guys! Welcome back to my channel. This is Hangal Garang, yung hangal sa kabukiran. So today's video ay magdi-disco kami. Dahil wala kaming magawa sa buhay. Wala kaming magawa sa bahay. Magdi-disco kaming buong pamilya kasama ang aking mga pamangkin. So let's go and watch our disco moves. Charot! Dito nyo malaman kung paano ako gumiling. Char! So what's out?
Sayang Dako TV. Guys, after naming sumayaw na ang budots, kumain kami ng kamote. See? Kamote. Magmukbang tayo ng kamote, guys. So, papayat talaga kami, guys. Kasi after sayaw, nagbukbang ng kamote. Matamis siya. Bakit may kabo ka? Mainit pa ang kamote, guys. Dinagdag ko to sa sayawan namin dahil yung malakas sumayaw kanina, oh. Para mataas yung ano ko, video ko. Pinapagod min kami sa sumayaw. Mataas na mataas ang masarap sana kung may margarine. Margarine to. Kamote. Kaso wala. Kain tayo kamote, guys. Ito yung pagkain namin sa bukid. Palit Budweiser ng kantulak Budweiser. Inom ka lang sa aking name, Budweiser. Shout out sa mga nanood dyan ng kain kayo kamote. Ito, kamote. Saan bang kamera? Yan. Kamote. Kamote ni Lisa, raba daw na. Kamote. Ay, wala pala kayo. Te lang. Char. Walang kamo. Kami lang. Char. Wala. Ano nangyari? Ba't kung siya nilagay? Ang sarap ng kamote. Kamote ko. Lo, kain ka ng kamote, Lo? Favorite niya yan, eh. Favorite niya yan. Kumain kayo sa kamote ni Lisa. Mabuti pa yung kamote, malaki. Ako hindi. Ako hindi. Yung dibdib ko. Para lang siyang ano, munggos. Para lang siyang munggo. Para lang siyang ano. Para lang siyang pasas. Sinong makarelate? Taas paa. So guys, kain muna tayo. Tapos sayaw ulit. Kaya ibigay mo na ang aming Christmas bonus. Hindi ko maubos ang kamote. Busog na ako. Hindi talaga ako pwede sa mukbang. Or eat all you can na mga restaurant dahil hindi ako makaubos ng ano, mga pagkain. Char. So guys, after our disco, my God, excuse me.
Tara guys, oh. Guys, siluluog ko mo. Teka, wala ito pagkaon. So, after our disco, nag-command ko ng kamote. And that's all for today's vlog. So, thank you for watching. Please subscribe my channel, Hangal Girl, and click the notification bell para updated sa lahat ng kahangalan. Bye for now. See ya guys. Thank you. 君の虜になってしまえばきっと